Hi guys, welcome to my channel. For today's vlog, mag-ano tayo, rapid test. Bumili yung tita ko ng rapid test. And pupunta kami ng Mausoleo. Kailangan namin mag-rapid test kasi para hindi kami maghawa-hawa if ever may COVID kami. Na guys, tutusukin na yung daliri ko. Anong pantusok? Huwag mo na mag-alcohol. Ayun na guys, pagkatapos mag-alcohol, tutusukin na yung daliri. So, may middle finger. Yung tinatawag natin pakuyup. Ayun yung sip-sip na nito. Ito naman yung pampata. Ayun na guys. Tutusukin na. Ayan. Medyo natatakot ako. Pero hindi naman pala masakit. Sabi niya sa ano daw, sa ring finger daw. Pero hindi na ako kumuha doon sa ring finger. Medyo masakit. Parang kagat ng gamit. Tapos, ulan. Punasan ang iPad. Tapos, kasi nakabado ako. Sabi ng kapatid ko. Kaya hindi na kailangan kasi yun. Tapos sisip-sipin yan. Bago ipapatak doon sa parang pregnancy test. Ano mo ang sabihin mo? Chelsea yung timer Supermarket na nabibili. Dahil lang sa supermarket. Oo. Dahil lang sa supermarket na nabibili. Sabi na kapag ipapadala, sige, ipadala mo. Pero meron naman daw silang dala. Sige, ipadala mo. Ipadala mo. Mga anong oras darating yung facial? 15 minutes. Tsaka natin Sige, book mo. Chelsea yung timer ano daw, 2 guhit. Parang pregnancy. DJ, akin na yung phone mo, be. Isang guhit. Taga-tigas ako. Ito na, ito na. Oo na ba yun? Yung ko kanina. Pero parang Sumangkad na lang. Medyo. Hindi na yung namin ng dito. doon na lang tayo sa Laguna. Ilang minutes yan? 15 minutes. Okay, akan po yato. Ay, naku, hindi pwede. Naglagay na ako ng phone. Magdudubli na yan, be. Hindi ka pumunta.